Kuya Brill, gising! Ano yan? Magbablog ka ngayon. Hindi ako magbablog ngayon. Anong content ko? Dumating na yung golden play button. Huh? Sige, labas ka muna. Ayos na. So, yung mga katropa pits. No. So, unexpected talaga tong vlog na to. Hindi to nakaplano. Kasi, sobrang saya ng gising ko ngayong araw. Alam niyo kung bakit. Dumating na ang aking golden play button! So, guys, bago ko yun ipakita sa inyo, gusto ko muna ikwento yung paghihirap ko bilang isang vlogger. So, nung first time kong mag-vlog, kabang-kaba talaga ako nun eh. Kasi, mahihain akong tao. So, hindi ko alam kung saan ako kukuha ng self-confidence. Pero nung magsimula naman, unti-unti, na-adapt ko siya. And then, hanggang sa parang ine-enjoy ko na. So, marami rin naman kaming mga pinagdaan ng paghihirap bago ko to ma-achieve. And yung pagka small vlogger ka pa lang, doon, yun talaga yung point na ang hirap. Yung tipong pinipilit mo yung mga tao na subscribe ka. Tapos, dumating ako nun sa point na gumawa ko ng madaming account para madagdagan yung subscriber ko. Kasi, parang desperado na ako na magkaroon ng subscriber nun. Tapos, alam niyo ba guys, meron kaming small YouTuber, meron kami tinatawag na 4,000 watch hours. Nung time na yun, alam niyo ba kung ilan yung akin? 4,000 yun na. Alam niyo ba? Yung akin, 50. Kasi, siguro, bago ko yun ma-achieve, baka, siguro end of the century, baka 22nd na, mga 3,000, ganun, end of the world. Kasi ang hirap talaga yun, siya, sobrang hirap siya nun. Gumawa siya ng vlog na kabanata na parang stickman na lang. Para may post lang kami. Kasi, sobrang hirap. Tapos, dumating kami sa point na suko na talaga kami na ayaw na namin gawin, na feeling namin hanggang doon na lang kami. So, gumawa kami ng paraan, inisip namin kung paano pa kami mas aangat. So, ayun nga, nandito na kami ngayon sa point na to. So, sobrang saya ko na nakarating na sa ganitong point. Na ayun, dumating na yung golden play button ko. So, excited na akong ipakita sa inyo guys. So, bago ko to ipakita, please keep on supporting me kahit ganito na yung na-achieve ko at hindi ko kayo makakalimutang lahat. So, please still subscribe to my channel. So, kunin mo na. So, ito na ang aking golden play button. Dun, dun, dun. Ito guys. Ayun na, dumating na siya. So, ang saya. Thank you po. Salamat po. And yon. Thank you. Thank you guys. So, ayan. Salamat sa pag-unod ng vlog na to. Bye! Bye! Golden play button. Hoy! Gumising ka. Hoy! Gumising ka nga dyan. Magugas ka doon. Nulugin mo naman hugasin. Dumating na yung golden play button? Anong golden play button? Napanaginipan ko eh. Hindi totoo. So guys, thank you for watching.
Brill, gising, gising.